Okay, good morning. Um, Before I'll start, I will set some expectations for all of us, so that especially for the first timer who have been invited to join with us today. What you will be attending right now is actually a business presentation. No, um, if you've been invited and you've been expecting that this is a job interview or a job orientation or hiring, excuse me, I I regret to say na it is not. It is purely business. No, it's purely business. So what I would like to ask from you is that since nandito ka naman lang, eh, pakinggan mo na lang, no? Malay mo baka magustuhan mo rin, no? And malay mo is ano talaga ang pagkakataon talaga ang nagbitbit sa iyo dito. But anyway, what we will present to you today is a business. Number two, ito po ay wala pong sapilitan. So after the presentation of whatever would be the decision that you're going to take, we will greatly respect it. No, either you're gonna be doing the business or not. Don't worry. No, we will not force you to do it. Number three, should you be able to find it that you need more information, right after the presentation, meron po tayong question and answer. If kulang pa po, you can actually listen to it over and over again. You can attend on our next session. Anyway, our session is regular. That is every Tuesday, Thursday, and Saturday. So you are free to come at any given time or at any given day, in order to listen to the opportunity once again. And number four, if you choose to decide to do the business with us, there is no membership fee in here. No, I would like to make it clear. There is no membership fee as to joining is concerned. Although there are times that we will hire some speakers for our training, but that would be of a minimal investments only. No, but for being an agent as a member of DPPI, I'll say it to you ahead of time na there is no membership fee for whatever reasons, no, to be collected. So it's totally for free. Okay? So let's start, no? Let me introduce you to D818, no? Kung ano yung negosyo niya, no? Ano yung negosyo niya? Ang D818 po ay nasa negosyo ng real estate, no? Alam nyo, by the time that the government launched the program, Build program, ang dami hong mga improvements na nagawa in terms of infrastructure. In fact, we have noticed it na naging catalyst for change ito, for development. Hindi ko masyadong nakita sa Luzon area, but I was able to witness it here in the Visayas and the Mindanao. Ang dami hong mga nabuksan, mga bagong daan at tulay, at ito po ay nagkatalays ng tinatawag natin na community development. So nagkakaroon ng mga naninirahan, nagkakaroon ng negosyo sa lugar na meron ng population, at eventually nagkakaroon ng trabaho po sa maliit na community na derive or na-arise dahil sa bagong mga daan at tulay. So ganun po ang real estate. Ganun po ang kalaki at kalawak yung industriya ng real estate. In fact, you will see wherever you are right now, nakikita nyo yung mga development natin in terms of subdivisions and condominium as well. Okay? So ano ba yung real estate? Yung real estate ay simpleng termino lang po, no? Lahat ng mga nakadikit sa lupa ay part po ng real estate. Either on top or below the ground. So, pag nakita mo yan, yan, kasali lahat yan sa isang tinatawag natin na real estate. Bakit ba ang real estate magandang negosyo or magandang investment? Ang ipapakita ko po sa inyo today is my personal reason. Pwede pong may iba pang reason, pwede po kayong mag-agree nitong mga reason na to, at pwede rin pong hindi. Ito ay akin lang at pananaw ko lang, no? Number one po, bakit magandang negosyo ang real estate? Because
nagbigay ito ng passive income. Passive in a sense na later on, ma-explain ko sa inyo ang negosyo, makikita nyo na may long-term effect. Pangalawa ho, ang encouragement natin sa bawat member natin dito sa DPPI, ang encouragement po natin na balang araw po, pag kayo po ay kumita, kayo po ay may income na, at medyo sustainable na po yung income nyo dito, encouragement po namin, mag-invest po tayo. Papasukin po natin ang tinatawag natin na rental business. Bakit po papasukin natin ang rental business? Because yan po ang pinaka-passive na negosyo na alam ko na pagdating ng panahon na ikaw at ako ay medyo hindi na po ganun kabata para magtrabaho. Ito po ay magandang negosyo na gawin natin pag nasa senior years na tayo. So, ang tawag po dyan passive kasi nangungulekta ka na lang ng rental. No? So, yan po ang ultimate goal natin. Yan po ang ultimate direction. Kaya kung may mga pagkakataon na makapag-invest kayo in a property and will yield an income and returns, pasukin nyo. Pasukin nyo. Kasi napaka-safe na investment po ang real estate. No? Pangalawa ho, ito ay protection against inflation. Sa madaling salita po, protektado po ang pera mo pag nilagay mo dito sa real estate against sa pagtaas or pagbaba ng value ng pera. Lalo na sa mga kaibigan natin na mga OFW, maganda po to. Kasi yung dollar na kinikita nila ay hindi po apektado kung anuman ang magiging takbo ng economy. Kaya nga, we will always encourage them. Rather than putting their hard-earned money as savings sa bangko, dito na sa real estate. Bakit to? Kasi yung property na kinuha niya, pwede pa niyang pagkakitaan bilang rental business. So, patok na patok, di ba? Sulit ang income. Pangatlo po ay magandang collateral. Pag ikaw ay nag-apply ng loan sa bangko, pag real estate po ang gawin yung collateral, ang tanggap po ng bangko dyan ay 80%. Ganun po kalaki. Ang pagbabasihan nila yung appraisal. So, sabi ng assessors, pag takbo daw ng mga 3 taon, ang isang property ay halos doble ang amount. So, ibig sabihin, pag nag-loan po kayo, malaki yung mai-loan mo. Kumpara po doon sa kotse, na ang bigay lang ng bangko, 40% eh. Based pa doon sa appraised value. Tapos yung sasakyan naman, habang tumatagal, bumababa yung presyo. Ang tawag po doon ay depreciation. So, weighing things, mas magandang mag-invest sa real estate. Pang-apat po, ito ay tangible. No? Nakikita mo, na-appreciate mo. You can use the 5 senses. No? You can feel, see, touch, hear, taste. Kung tutusin, no? Kasi ano yan, object yan eh. At yung panghuli po, na reason ko, ang value ho, hindi nag-zero. Dumaan ka man ng kalamidad, dumaan ka man ng krisis, yung value ng real estate po ay hindi nag-zero. Pwede siyang steady, pero most of the time, paangat yan, paakyat. So, kung titingnan mo siya, in the long term, no matter how small your property is, one day ho, magiging million yan. Ganun po ang real estate investment. Okay? So, noong June 29, 2009, yung gobyerno natin ay niregulate yung industriya ng real estate. At nagpalabas siya ng Republic Act 9646. At dito po nakasaad na ang practice ng real estate ngayon ay limitado na lang po sa tinatawag natin na real estate brokers. Pero ang tanong dyan, ay Jove, paano na ako? Saan ako papasok dyan? Hindi naman ako graduate. Dito po tayo papasok dyan. Doon sa batas na yon, may section doon, section 32 ng RISA law, na untitled The Corporate Practice of the Real Estate Service. Ang nakasaad dyan, a corporation duly registered with the Securities and Exchange Commission and can engage in the business of real estate service, and the person authorized to act for the corporation is a duly registered and licensed real estate broker. So ito po ang nagbigay daan para makagawa ang mga brokers ng isang ahensya, agency, or firm kung tatawagin po natin. Buong Pilipinas po nagkalat ang tinatawag natin na realty firm. Kung saan ka man na lugar ngayon, sure ako, merong realty firms din dyan. Hindi lang po tayo nag-iisa
sabi pa nga ng HLURB, we are over 2,000 realty firms across the nation. Ang dami ho, ang dami. Dahil napagbigyan dahil sa batas na to. Regulated and monitored under the corporation. So tayong lahat po ay under ng corporation. So hence, ito po yung pangalan natin, D818 Premier Properties Incorporated. Yan po ang kabuuhang pangalan po natin na nakarehistro doon sa Securities and Exchange Commission. Okay. So, saan ko ba kinuha ang D818? Dito ko po kinuha yan. Sa isang Bible verse na Deuteronomy 8:18. At nakasaad po dyan, no? That you shall remember the Lord your God, for it is God who gives you power to get wealth. That He may confirm His covenant, that His word to your fathers, as it is this day. In-underline ko po yung pinaka-highlight dyan. In-underline ko because what we firmly believe is that every single person na pumapasok dito sa DPPI ay may kanyang gift na nabigay ni Lord. May kakayahan ng maghanap buhay at kumita ng pera. Ang kulang na lang ay paano siya i-cultivate at paano siya i-enhance. At doon pumapasok yung mga trainings natin. Okay? So ano po ba yung vision natin? Yung vision natin is we envision to see a multitude of godly, responsible, and self-driven real estate entrepreneurs. So yun po yung goal natin, entrepreneurs. Continually doing the business through selling and recruiting new business partners daily. So dalawang component po yung negosyo natin. Una ho, yung bentahan. Ang pangalawa ho, yung recruiting. Kailangan ho nating mag-recruit sa negosyo natin kasi later on, i-explain ko sa inyo at ipapaliwanag ko kung ano yung relevance doon pag tayo po ay nag-recruit or nag-build na ng negosyo natin. Kaya nga po kayo ay na-invite dito ngayon. Part po kayo ng vision ng kumpanya po natin. Ano po yung mission? Ang mission po natin is we seek to enhance our business by faithful practice of self-discipline, integrity, and care. We teach to equip and develop every member to become business leaders. Sa makatuwid ho, yung pinaka-ultimate goal ng DPPI ay hindi po gawin kayong pinakamagaling na ahente. Ang ultimate goal po ni DPPI ay gawin kayong negosyante. Kasi pag naging negosyante kayo, mag-iba na po yung mindset nyo, at mag-iba na po yung mga pananaw mo sa buhay. Mag-iba lahat po, pati yung kilos, galaw, at pananalita. Mag-iba ho lahat yan. Pag tayo po ay magiging business-minded na po yung mindset po natin. Okay? Tuloy tayo. So let me introduce you to the corporate board of directors of the company. Now, yours truly po is the president and the CEO of the company. Together with Juliet Plania as our vice president and the chief finance officer, whom basically she handles our finances and the distribution of our commissions. Together with Melvin Roy Plania as the corporate secretary, with Rowena Villasencio and Edwin Limpasa to complete the board of directors of the company. So ito po yung bumuo ng kumpanya nito, plus yung requirement po ng SEC, yung real estate broker natin in the person of Herminihildo B. Ruelo. Commonly po, ang tawag natin sa kanya dito sa kumpanya ay si Sir Boy. Sir Boy. Hindi lang po siya broker, at the same time po siya ay Certified Public Accountant. Isa po siyang CPA. Okay? So, ito po yung corporate registration natin. Ito yung mga legal papers kumbaga. Nandyan po yung Securities and Exchange Commission natin, yung BIR registration, yung business permit natin sa Lapu-Lapu, at doon sa HLURB po natin bilang isang kumpanya na D818 Premier Properties Incorporated. Yan. So bakit tayo nandito sa negosyo na to? Because our goal is to help DPPI members to realize their dreams for their family. Bawat isa sa atin po may mga pangarap yan sa buhay.
Kaisa po si DPPI na makipaglaban doon sa tinatawag natin na pangarap mo. Ang pangarap nyo, pangarap na rin ng kumpanya na gusto nating matupad. Ano po ba yung kadalasan na pangarap ng bawat ordinary Filipino? Tayo po yun, ordinary Filipino. Dissenting bahay. Wala naman sigurong, kung tatanungin mo, walang taong sasagot sa iyo na gusto niya mansion. Dissenting bahay. Maayos, safety, secure yung pamilya, mahimbing ang magiging tulog natin. Yun po ang hanap natin. Wala ho tayong marinig na sagot, ay gusto ko ng bahay na 10 kwarto. Wala ho. What usually we hear is a decent home. And if you are a family person, and you understand what I'm talking about, na all we ever wanted is good education for our children. One day ho, pag napagtapos natin sila ng pag-aaral, sila po ang magiging living trophies of our life. And I know you understand what I'm talking about. Kaisa po si DPPI dyan para matupad yung pangarap nyo at makapagbigay ng magandang education sa mga anak nyo dahil sa magiging income natin dito sa DPPI. At higit sa lahat ho, hindi po natin kakalimutan yung kalabaw na kumakayod, no? Tayo po 'yon. So, iniisip din natin na magkakaroon tayo ng comfortable retirement at may enough savings para po sa future. Kasi pag tayo po ay tumanda, hindi naman tayo mamamatay agad eh. May buhay pa rin po tayo. So, ibig sabihin, we want to secure your future here. We're not working for the now. We're working for the future. We don't build our future in the future. We build our future today. Whatever we do today will greatly have an impact in the future to come. Pag wala ho tayong gagawin today, wala hong impact po yan, no? Walang silbi ho, no? Walang silbi ho lahat yan. Okay? Tuloy tayo. We are actually accredited to over 200 major developers across the nation. But I think the way I look at it, this is already an undervalue. Kasi ang dami na hong development na nangyayari. Buong Pilipinas. Ha? So where we are accredited, we can have ourselves accredited there if we are not yet. Okay? So ganun po karami. No? Ganun pa karami. Hindi man natin mabibenta lahat yan. Siguro, you're gonna find whatever suitable for you to sell. Okay? So ito na tayo sa last natin na portion, no? Yung komisyon, yung pag-uusapan natin yung komisyon. Part ng batas is actually regulating the commission as well. Okay. Part of that law actually mandates that a developer should and shall, should and shall give 5% commission of the sale of a property to the brokers. When we say brokers, dalawa po yan. Yung independent lang, yung siya lang, mag-isa graduate siya at solo siyang nagbibenta. Yung pangalawa, yung realty firm na gumagawa ng kumpanya or parang agency. Okay, so mapupunta po sa kanila ang 5%. Because of that scenario, ginawa natin ng marketing plan. Ginawa natin ng marketing plan para maging maayos po. Alam natin kung paano natin hahatiin at alam din po natin kung ano yung ika-climb natin dito sa negosyo natin. Para wala pong away, para wala pong bangayan. No? Inayos natin right from the very beginning. Okay? So tuloy tayo. The moment you're gonna be joining with us here in DPPI, your starting point will be becoming a sales agent. Now, as a sales agent, you are entitled to a rate of 2.5%. Now, if you're going to take a look at that, that is already 50% of the entire 5% income. Okay? Now, for the purpose of my presentation, para hindi po medyo vague ba, lagyan natin ng figures, I will base my computation on 1 million sales. Although po in reality, sa totoo po at actual, ang cost po ng bahay at ng mga condominium ay sobra po sa 1 milyon. So but for the purpose of presentation, let's stick to 1 million lang. Okay?
So if you are a sales agent at masipag po kayo, bawat 1,000,000 na benta, may average income po kayo na 25,000. Alam nyo sa negosyo, isipagan lang yan. Kumbaga, pag masipag ka, malaki ang kita mo. Pag tatamad-tamad ka, tamad-tamad na rin yung kita. So in short, your income is directly proportional to whatever effort that you're going to make or you're going to exert. Alam nyo kaibigan, ganito yan. In life ho, nothing comes for free. Lahat ho pinagtatrabahuan. In fact, sabi nila, mahirap na, ang Pilipino gusto ng libre. Pero hindi po lahat ng bagay-bagay ay libre. Kailangan mong sikapan, kailangan mong trabahuan, kailangan mong, kumbaga, toil the ground, no? Magbungkal ng lupa, in short. So, sipagan lang bilang ahente. But we don't want you to stay there. We don't want you to stay there because there are more that are still at stake. Malaki pa ho ang industriya. Malaki po ang negosyo na to. Hindi po to maliit na negosyo. Malaki po to. So, we want you to go up. And the next level is actually, the way for you to go there is you've got to build your team. Yan. Yan, nakikita nyo on the upper right corner. You've got to build your team. Paano ka ba mag-build ng team? Simple lang po, mag-invite or mag-recruit. Kung paano po kayo na-invite dito, ganon din po yung gagawin natin. Kung nakita nyo to sa Facebook, ganon din po. Mag-post, mag-hire, in short, mag-advertise. Kasi wala namang makakaalam pag hindi po natin ipapaalam. Ganon lang po yan eh. So for people to know, we've got to tell them. And for them to know further, we've got to keep on telling them. No? In short, wag magsawa, no? Wag magsawa nga mag-advertise. Just keep on posting. Eventually, makikita nila yan. Okay. Ito yung next stage as you continue to build your team. If you build your team, you will become a sales supervisor and you will be entitled to a rate of 3%. At this level po, your potential income would be at 75,000 pesos for every 1 million sale of the entire group. Yes, that's true what you are seeing there, no? Kasi numbers will not lie eh. Okay. Paano ba maging sales supervisor? How to qualify to become one? Ito po yung qualification. Number 1, kailangan niyo po mag-recruit ng agent. Kasi sa pangalan pa lang sa pangalan pa lang is supervisor. So, meaning may tao ka na isu-supervise. Hindi ka naman tatawagin na supervisor pag wala kang tao na isu-supervise. So, it will begin with 8 people na isu-supervise mo. So, how are you going to do that? You're going to do that by recruiting new agents. No? You're going to do that by recruiting new agents. Then, as your people continually grow, you're going to come up with a group sales of 10 million. Yan. Alin ba ang mas madaling i-achieve? Isang tao na magbibenta ng 10 milyon or 10 tao na magbibenta ng 1 milyon? Kasi kung ako ang pagpipiliin po, gusto ko yung 10 tao na magbibenta ng 1 milyon. Kaysa isang tao na magbibenta ng 10 milyon. Mahirap po yun. No? Hindi naman mahirap, but hindi po madali. No? Hindi siya mahirap, but hindi po siya madali. No? So, ano ba yung benefit pag ikaw ay naging supervisor? Ito po yan. You will be entitled to a leverage income of 0.5%. So magkakaroon ka na ng leverage income pag ikaw po ay nakapag-qualify. So ano pong mangyayari? Doon sa mga agent nyo po, no? Doon po sa mga agent nyo, na 2.5% po yung rate nun, at ikaw po ay nag-qualify na bilang isang supervisor, ikaw ay may 3% na po, may magkakaroon po kayo ng override na 0.5% at ang value po niyan ay 5,000 for every 1 million sale po.
5,000 for every 1 million sales. So, ibig sabihin, pag ikaw ay marami pong na-recruit at ikaw ay nagiging supervisor na, etong mga tao na to na nasa baba mo, may potential po to na magbigay sa iyo ng income na 5,000 bawat 1,000,000 na benta po nila. Pag nagkataon po nakabenta sila ng 2,000,000, ang magiging income nyo po ay doble din, no? 10,000, pag 3,000,000, 15,000, pag 4,000,000, 20,000. So ibig sabihin kung marami po kayong mai-recruit, no? Pag marami po ang mai-recruit nyo na mga downline, magiging downlines nyo dito, ang magiging impact po niyan, malaki po. Ito po yung computation. Papakita ko po. Sabihin na lang natin yung downline mo nakapagbuo ng 9 million na benta. Ang kikitain mo doon ay 0.5%, yung leverage income mo. Yan po ay 45,000 na. Idagdag natin yung isa mo na 3%, may 30,000 ka na. Diyan ko po kinuha yung total income na 75,000. Yan ay 9 million lang. What if marami kang tao? What if marami kang nai-recruit? Ito po ang pinakamaganda. Habang nag-umpisa po kayo, na inaaral yung negosyo, trying to learn the business, iarangkada nyo rin po ay yung recruitment. Sabay nyo. Kasi part yun ng vision natin eh. Yung vision natin is sell and recruit. Sell and recruit. Hindi naman po sabay-sabay lahat yan makakabenta. Pero, balang araw ho, makakabenta din po lahat yan. Okay? Tuloy tayo. Yung next nga stage po ay sales manager. Pag tayo po ay naging sales manager na, yung rate po ay 3.5%, at yung magiging potential income po natin, bawat 1,000,000 na benta, ay 235,000. Ganun po kalaki yan. Ang katapat po niyan ay tao lang. Paano ba mag-qualify? Paano ba mag-qualify bilang isang manager? Ayan po kaibigan, mag-recruit po ng agent. Kung meron mang isang bagay na parati nating ginagawa dito, yun po ang pagre-recruit ng mga bagong ahente. Every single day, every single moment, ginagawa po natin yan. Walang, ano ba yan? Ano ba yan sa Tagalog, ha? Basta, hindi yan napuputol. No? Hindi yan napuputol. Tuloy-tuloy yan. Tuloy-tuloy yan. Kasi, binibuild mo yung negosyo mo. Hindi lahat ng tao na mai-recruit mo ay mag-a-active agad. Hindi rin lahat ng tao makakabenta agad. Kaya nga, dinadamihan natin kasi the more people we have, the higher the chances na we are going to hit our targets, no? Di ba? The more people you have, the faster you're going to hit the targets. Mas madali pong mabuo yung group sales. Okay? Ano pa ba yung requirement? Ayan, mag-develop ng one supervisor. At mag-come up ng group sales na 15 million. Dito ko lang sa diagram i-explain na para medyo mas madaling maintindihan kasi sa diagram eh. Alam nyo kaibigan, huwag mo masyadong intindihin yung supervisor na i-develop mo. Kasi, ang observation ko lang habang tumatagal ka sa negosyo na to at habang nagre-recruit ka, makikita mo dun sa baba mo na meron talagang mga tao na sadyang nilikha ng Diyos na active. No? At tingnan mo lang siya, hayaan mo. Huwag mong pigilan yung gusto niyang gawin at yung ano yung gusto niyang maabot. Bakit ho? Kasi balang araw magiging supervisor mo yan. Beneficial yan. Alam mo saan ka mag-concentrate? Mag-concentrate ka dito sa right side. Sa kabila po. Tingnan mo yun sa kabila. Dito ka mag-concentrate. Kasi dito ka magka-come up ng 15 million group sales. At paano mo yan gagawin? Gagawin mo yan in manner na mag-recruit ka ng mga bagong agent always. Okay. Madali lang po ang 15 million. Ang 15 million po ay 15 people selling 1 million. Yun po yun. Pag ito po ay na-accomplish po natin, ikaw po ay magiging qualified sales manager. At ang mangyayari sa atin dyan ay magkakaroon ka ng karagdagang leverage income na 1%. Yan. Madagdagan yung dating 0.5 ng additional na 0.5 at madagdagan ng 0.5 pa mula doon sa supervisor na grupo. Ibig sabihin,
may 5,000 at 10,000 pesos respectively ka nakikitain bawat tao dun sa network mo. Okay? Diyan ko po dinerive yung computation natin na 235,000. Friends, if na-observe nyo, mula doon sa pagiging agent, 1 million, supervisor, 1 million, manager, 1 million, pero yung income lumalaki. Bakit ho? Kasi ang tao dumadami. Yan. Next, punta tayo. The next stage is becoming a sales consultant. Pag tayo po ay naging sales consultant, yung rate po natin ay magiging 4% na po. Yan. Alam nyo po magkano yung potential income? Yan po ang magiging potential income natin for every 1 million sale. Tingnan natin paano ba mag-qualify. To qualify po, very simple. You just have to keep on recruiting new agents. Wala po kayong ibang gagawin, no? Next, mag-develop ng supervisor at saka manager. Tapos mag-come up ng group sales na 20 million. Tingnan natin sa diagram. Ang diagram ay magiging ganito. Yan. Eventually, there will be people that will rise up in your organization that calls to become a supervisor and a manager. What you will do is coach them, develop them, and guide them as you continue to build your group on the other side of your group. No? So dito ho, come up nyo po ang 20 million group sales dyan sa right side of your screen. Dito ho, para maging mas madali, suggestion ko, damihan mo yung tao. Because the more people you have, the higher the chances that you are able to hit the 20 million group sales. The fewer the people, yan. Again ha, the fewer the people, the more difficult it's gonna be. Alam nyo, etong word na leverage, I was amazed, no? Nung naintindihan ko to. Na-amaze ako kasi doon ko nalaman na kaya pala kumita ng malaki pag ginamit ng husto ang leverage. Kasi yun pala ang mga ginagamit ng mga mayayaman. Nila ni Henry C. dati, nila ni John Gokongwei, nila ni Lucio Tan. Nag-leverage sila. Tingnan niyo yung mga kumpanya nila. Hindi naman sila ang gumagalaw doon eh. May mga tao. So ito po yung parang ganun nga platform. Ang difference lang, tayo ay independent entrepreneurs. Pero friends, ito yan. May mga tao magiging porsigido dito. May mga tao ring hindi. Huwag kayong affected masyado doon sa mga taong hindi porsigido or hindi nag-active. Kumbaga, ganun naman talaga pag namimingwit ka ng isda eh. Pag namingwit ka ng isda, hinagis mo lang yun. Yung pana mo, hinagis mo lang. At nag-iintay ka sa isang isda na mabibingwit mo na etong isda na to ay magiging ulam mo. Sa kadami-daming isdang dumaan, isa lang ang kailangan mo na kumain dun sa pana para makuha mo. Ganon din dito. Maraming isda po sa ocean. Hindi po lahat sabay-sabay yan na magiging active. Meron dyan na okay lang, but meron din dyan hataw talaga. Ang hinahanap po natin ay ginto. Lahat ng ginto po ay nakatago sa lupa. Maliban lang yung nandun sa pawn shop. Pero lahat ng ginto po nakatago sa lupa. Kaya nga kailangan bungkalin eh. Ibig sabihin, gold are difficult to find. But once you found one gold, once you can find one gold, it's worth the difficulty. Yan. Pag nakakita po kayo ng ginto, ang value nan, napakalaki po. No? Napakalaki. Okay? So, tuloy tayo. Anong mangyayari doon sa leverage income natin? Maragdagan po. Magiging 1.5% na. Yan. So, may karagdagan po na 0.5% in all levels. At yan po ay 5,000, 10,000,
at 15,000 pesos respectively sa bawat 1,000,000 na benta. Friends, lahat po nito, ang katapat ay tao lamang. Yan. Diyan ko po dinerive yung computation natin, 515,000. Dito ko po dinerive yan. Napakalaking pera na yan, kung tutuusin. Ito ay potential lamang. Ibig sabihin, pwedeng mangyari at pwede ring hindi. Ito naman ay guide. Ito naman ay ladder or daan na kung susundin mo, hindi mo man makuha siya ng perfect talaga. Malamang, malaki din ang kikitain mo. Okay? Tuloy tayo. Yan, incentives, benefits, rewards, events, and travels. Okay? Ito na po yung last portion. Tapos tanungan tayo. Every time na makapagbenta po tayo, may tinatawag tayo na incentives. Yan. Ang incentives po ay on top doon sa tinatawag natin na komisyon. Yan po ay mapupunta sa inyo. 100% po. No? 100%. Tapos pag kayo medyo confident na kayo na maging project marketing officer, pwede po kayong mag-apply bilang isang project marketing officer at magkakaroon kayo ng karagdagan na 5% share of the total commission. Later on maintindihan nyo kung ano yung magiging role ng project manager or officer. Tapos pag gusto nyo pong maging partner tayo sa isang negosyo dyan sa lugar nyo, pwede po bilang isang branch office operator. May additional income din po yan. Ayan, nakalagay 2% share. So, ano pa ba incentives? Yan, ito. No? Company benefits as rewards. Yan. Itong company benefits as rewards, ewan ko lang. Pero, as far as I was able to check across Visayas and Mindanao, wala pa pong realty firm na nagbigay ng benefit na to except po sa atin. Tayo lang po ang meron nito. Sa ngayon. Kasi malay mo, baka pwede naman itong kopyahin eh. Pero sa ngayon tayo lang ang meron nito. Ano po ba yan, Sir Joff? Yan. Ito ay maliit lang naman, no? Isang hospitalization benefit na amounting to 60,000 na pwede pong mag-cover doon sa laboratory check-up at saka dental and admissions mo. Wag naman sana, no? May mortuary benefit po tayo or burial assistance. May accident insurance na 100,000. At higit sa lahat yung benta mo, nagsiset aside tayo ng amount para po dun sa retirement benefit mo. Kasi gusto natin na pag-retire ng bawat isa sa atin, maganda po ang magiging retirement natin. Hindi ho tayo magiging pabigat dun sa mga mahal natin sa buhay. No? Hindi ho tayo magiging palamunin lang doon sa mga mahal natin sa buhay. Kung meron man silang ibibigay sa atin dahil sa mahal nila tayo, hindi po dahil sa naobliga lang sila. Yan. Tapos, ano pa ba? Yan, doon sa mga gustong magkabahay. No? Si DPPI po ang magbabayad ng 1-year pag-ibig fund contribution nyo. Bakit ho? Kasi ang kailangan lang ni pag-ibig lang naman is 2 taon para makapag-apply po kayo ng housing loan. At dito po, pag nagkataon, pwede na po si DPPI na makapag-certify doon sa income mo. Marami na po tayo, may mga nag-avail na po tayo nito dito. Okay? So all for a target sales of 10 million in 1 year. Sa isang taon. Okay? Alam mo, madali yan, kaibigan. Sa dami ng social media platforms natin ngayon, madali yan. Madaling maabot yan. Yung mga kasamahan natin, grabe, tuloy-tuloy yan. Tuloy-tuloy ang bentahan kasi gumagamit ng social media, Facebook. Ngayong hapon, may Instagram. Ano pa ba yung ginagamit nila? Mga sellers portal, gaya ng Carousel, gaya ng Property 24, gaya ng Lamudi or My Property. Ang dami hong pwedeng gamitin na tools para ma-achieve yung target sales na 10 million. Okay? Yan, ito yung katuwaan lang na to, no? Pero malaking pera din to. Bawat isang recruit po, ilista nyo lang po yung recruit nyo.
Bawat isang recruit po ay may corresponding one raffle ticket yan. At ibobola po natin yan pagdating ng December at pwede kayong manalo ng 10,000, appliance showcase at 5 tigwa 1,000 pesos. Yan. Huwag kayong mabahala, yung mga tickets ipapadala natin yan, no? Lista nyo lang. Lista nyo lang kasi counter-check natin yan dito sa mga records din natin. Okay? So, ito Top Seller Award, buwan-buwan sana natin ginagawa to eh. Pero dahil sa COVID, hindi nagawa, siguro pag-isahin na lang natin sa December. Sana pwede na. Sana pwede na. Ito travel, may schedule sana this year November. Pero I finally decided na wag na lang. Let's cut it off kasi I don't want to put certain expectation for people na baka matuloy pa yung trips. At you see, we are already approaching August and COVID is not yet over, it's still here. So next year na lang. Sana wala na si COVID para makapagbiyahe naman tayo, no? Siguro try natin na Singapore, Hong Kong. Sa local siguro try natin Baguio. Malamig doon no? Hindi pa rin at saka hindi pa ako nakapunta ng Baguio, kaya gusto kong pumunta ng Baguio, no? So ang kalakaran po natin dito sa travel fund ay ayan po nakasulat yung 10% of your commission will be set aside as travel fund that you can use to fund your trip, no? Na pwede mong gamitin para i-fund yung trip mo. We really encourage people to travel. Not just you, but you can bring your whole family with you. And we don't want you to really be burdened in saving those travel fund. Why? Because ang matatanggap mo ay net na yun. Sineset aside na natin. Fully accountable. Bibigyan ka ng voucher. No? For the past 2 years, nakapagpabiyahe na po tayo ng marami-rami na rin. Sa local, may Boracay trip din sila. Tapos, ano ba yung international? Thailand ata yun. Thailand, Taiwan. So, may nakapag-travel na po. No? May nakapag-travel na sa international. Kasi yung iba, wala pang passport eh. May na-award ako last year kay Mel Berdan. Hindi pa na-avail. Kasi wala pa siyang passport. No? Ayaw din naman niya i-convert into local. So, sige, ayusin mo yung passport mo. No? So, ganun lang po. No? Para mag-travel tayo lahat. Kumbaga, we will work hard, but we will play harder. Yan. Ano pa ba? Okay, tapos na po ako, no? Pag nakapag-decide po kayo na gawin ang negosyo na to, puntahan nyo po lang ang person na nag-invite sa inyo. Kung sa Facebook po yon, chat nyo pabalik. Chat nyo pabalik doon sa Messenger. At humingi po kayo ng affiliation form. Ito po ay online link pa naman. At fill upan nyo po. No? Magpa-guide lang kayo doon sa person na nag-invite sa iyo kung ano yung ipi-fill up doon. Guys, may notice ako every time na nag-fill up doon eh. Sorry. Iba yung date of application at saka iba rin yung birthday. Kasi minsan yung dilalagay doon, yung date of application, yung birthday. So iba yung date of application at yung birthday. No? At yung birthday. Tingnan niyo po yung year kasi dito may mga na-receive kami na ang year 2020, di sanggol pa yon, no? So tingnan niyo po yung date, no? Tingnan niyo po yung date. Okay? Then after that, process kayo ng ID, no? Yan ang kailangan, one by one ID picture. Dapat white background para hindi po madilim, no? Ang picture. Tapos TIN at SSS, kung wala pa po naman, lagyan niyo po lang ng applied, okay? Tapos ito po ang may bayad, ang ID, kasi hindi yan mapupunta sa atin. Mapupunta yan dyan, nakasulat MN Creative Ad. Okay? MN Creative Ads po. Sila po ang tagagawa ng ID. Ito po ay plastic po. Parang, ano bang illustration to? Parang driver's license. No? Parang ganon. Okay? So sa kanila po mapupunta yan. So dito sa membership, pag kayo po ay nakapag-fill up ng affiliation form, ito for everybody's information. Pag kayo po ay nakapag-fill up ng affiliation form, valid member na po kayo. Sa makatuwid, pwede naman kayong magbenta na, actually. Kasi ito lang namang ID ay magiging lang proof lang kung may maghingi sa iyo ng identification on the online. At kung minsan, may kasi ang developer, pinapadalhan namin ng listahan yan eh. Ang mga developer, every now and then, pinapadalhan natin ng mga listahan
ng mga list of members. So hindi ako masyado namumblema sa developer actually. More or less ang purpose of the ID is just in case on the online may magtanong sa inyo ba, legit ka ba? May mga ganun eh. Online na kasi eh. Kailangan natin hindi naman tayo nangangaway, pero kailangan lang natin ipakita sa ating sarili, sa kanila, na legit tayo. Na legit tayo. Ganun lang. Pero dito sa affiliation form, member na kayo ha. Ito, para maliwanag, member na kayo. Yan. Ito, optional lang naman, no? Uniform. Alam ko, walang pagkagamitan ngayon eh. Hindi naman tayo nagkukumpul-kumpul eh. So, but nice to have. No, nice to have. Ito po ay 750 pesos. Pwede kayong mag-down ng kalahati. At yung kalahati, yung pag-claim na ng shirt. Okay. Yan po yung shirt natin. Magandang kulay ng shirt natin. Yan. Yung commission systems po natin, ang releasing po natin ay via True Money Payout System na pwede nyo i-claim sa lahat ng RD Pawn Shop, Cebuana Lulier at LBC branches nationwide. Okay. So, sa tingin ko naman, maraming branches naman yan sila. So, hindi po kayo mahihirapan dyan. Pero kung meron kayong DPI or Metro Bank, we can also do bank transfers now. For those two banks. Okay? For those two banks. BPI and Metro Banks. Okay? Pero kung wala, nasa probinsya kayo, walang ATMs doon, ito po, pwede na to. Kasi sa tingin ko, meron namang mga Cebuana at RD. Sa Mindanao, maraming RD. Hindi ko alam sa Luzon kung marami ba. Pero dito sa Visayas, marami-rami na rin RD Pawn Shop. Okay? Pero Cebuana, marami na rin yan eh. No? Marami na rin. Nagkalat na rin ang Cebuana Lulier. Okay? So, yan po yung Facebook account po natin. Paki-like na lang po, no? May mga pinopost tayo dyan, updates from time to time. Yan po ang office address din natin. Bukas na po yung office natin actually since June 1. Pero hindi po hanggang 7 p.m. Hanggang 4 p.m. lang po. Okay? We are observing shortened hours sa trabaho. Pero Monday to Saturday siya. Monday to Saturday. Yung office staff natin doon, si Karen. She's there. Pero ako po, I'm working from home. Juliet is also working from home. No? Kaming dalawa, we're working from home. Actually. Tapos, ito yung regular schedule. Ito yung sinabi ko kanina na if in case po gusto nyong pakinggan uli yung presentations po natin, pwede po kayo bumalik sa Tuesday, sa Thursday, at saka sa Saturday. Ito po ay regular naman every week eh. At ngayon dito sa mga nakapag-attend, kayo po ay pwede nang magbitbit ng recruit. Let's say, for example, mag-attend kayo this Tuesday, pwede na po kayo magbitbit ng recruit po. Umpisahan mo early ang pagbitbit ng recruit. Umpisahan mo ng early para lalaki yung grupo. Okay? Tapos every Friday may learning sessions po tayo. Kahapon meron kaming learning session. Alam nyo, ang ganda ng learning sessions. No? Kahit ako mismo, I am fascinated with the effects of the learning session. In fact, I would really encourage, pag nag-attend po kayo ng learning sessions, magtanong. Pag may mga gumugulo sa isipan, itanong. Kasi kung hindi po natin itatanong yan, hindi po mabibigyan ng linaw. Pero pag maitanong po, sasagutin ko. Abot ng aking makakaya. Kung hindi ko naman alam, sasabihin ko naman na hindi ko rin alam. No? Pero sa abot ng aking makakaya, sasagutin ko po yan para mabigyan ng linaw. Madali lang pong mag-invite. No? Yon sa in-invite mo, i-advise mo lang na mag-download ng Zoom ahead of time. Tapos, pa-sign in mo siya. Tapos, bigyan mo itong meeting ID natin at saka password. Permanent po yan. Hindi po yan nagbabago every day. No? So, 575-262-7764. At yung password po, all capital letters, DPPI po. So, hindi po yan nagbabago. Permanente po yan. Okay? So, pag kayo po ay nakapag-decide na mag-join sa atin sa negosyo na to, ito po, it's a must po to. Nalalagyan po ninyo ng DPPI yung account na gagamitin mo para sa negosyo. Nirerespeto po namin na meron kayong personal account. Kung public man yan o private, wala na akong problema doon. Pero dito po sa Facebook account na gagamitin mo sa negosyo, kasi ako I still wanna advise
you have to separate your personal life with your business life, no? Doon sa gagamitin mo sa negosyo, dapat naka-public 'yon at lagyan mo ng DPPI. At more importantly, you've got to use your real name. You've got to use your real name. Bakit ho? Kasi dito po sa negosyo natin, this is a trust business. Wala hong taong, let's say for example, ako, mag-i-invest ako ng property sa'yo. Bakit ako mag-i-invest sa'yo ng property? Well, in fact, you cannot even true to your name. So how will I trust you? Kasi, ito lang kaibigan ha, huwag ma-offend. Dalawang bagay lang ang tao na hindi gumagamit ng totoong pangalan. Number one, either criminal siya. May wanted siya, may nagawa siyang kasalanan at hinahanap siya ng batas. Pangalawa ho, may tinataguan. Kung may tinataguan siya, either kung lalaki siya, may nakabuntis siya at naghahanap yung babae. Others po, baka may inutangan ka na hindi mo na balak bayaran at gusto mo nang iwasan. Kaya nag-iba ka ng pangalan. Ganun po yung mga situations na. So kung wala ka naman tinatago talaga, there's no point really in not declaring your real name, no? Kasi ho, trust level po 'yan. Kung ang problema niyo ay mga stalker, madali lang 'yan, mga scammer, block niyo. That's the easy remedy, no? Block niyo agad, no? Block niyo. Okay? So, ito yung mga existing branches po natin sa ngayon pa lang, no? May Butuan, may Bohol, may Bacolod, at may Toledo City branch office po. Okay? So, yan, no? And I'll gonna end with these two ladies po. Ito po si Vicky at si Carol. Si Vicky po ay isang plain housewife, nag-umpisa ng business dito sa Cebu. Eventually po, nag-expand sa Bacolod City. Ngayon po, isang branch operator ng Bacolod. Yan. Si Carol naman ay isang teacher sa RTR Agusan del Norte. Started a few business in Caraga region at now nakapag-expand na doon somewhere in the Cagayan de Oro area. At naging branch operator din ng Butuan City. Silang dalawa po ay sales consultant ngayon. Bakit ko sila pinakita? Because si Vicky ay isang full-time. Si Carol po ay isang part-time. Ibig sabihin ho, etong negosyo natin, either full-time ka or part-time ka, may mangyayari sa iyo dito. Pwede mong maabot ang dapat mong abutin. Kahit full-time ka or part-timer ka. It will not make a difference because yung marketing plan po natin, dinesign po natin yan na magiging doable both for the part-timer and the full-timer. Yan lang po, no? Kasi kung hindi to kaya ng part-timer, malamang hirap kayanin ng full-timer. So since kinaya ni part-timer, madaling kayanin ni full-timer. Di ba? So that ends my presentation. Okay? So let's go to the question and answer. Ibaba ko lang yung screen ha para at least magkakita-kita tayo. Sandali. Hold on. Okay. Yan. Sandali ha, expand ko muna yung screen ko dito so that kayong lahat kasya. Okay. Sige ho. Yan. Sige. Pag may question, pwede niyo pong ipindot po yung microphone na button po, no? At i-unclick mo lang siya, kumbaga. Sige ho, may questions po ba tayo? Sir, good morning. Yes, sino po to? Si Ma'am Elisa po ba? Ma'am? Yes, Lisa from Taguig. Yes, Ma'am Elisa. Good morning. Good morning po, sir. Sir, question ko lang. Okay, di ba pag nag-recruit ako ng tao, Pag nag-alok ako ng tao, di ba?
O, di ba, ang iba kasi diyan pwede makita yung place, yung lugar kung saan yon, kung ano yung mga ano. So paano namin yun ipapakita? Again, ma'am, hindi ko makuha, ma'am. Ang tanong, ma'am. Okay. Sunod, okay, ayusin ko, sir. For example, ako, na-recruit ako ni Princess Budabel yun. Yes. Mm. Okay, then, for example, ahinti ako. Yes, Then, ma'am. mayroon akong tao na aalukin na gusto niya kumuha ng bahay. Yes. Okay? Then, yung tao na yon gusto niya makita yung place, yung location, kung ano yung ano doon. Yung project, oo. Opo, oo. Mm. Paano yun maano namin? Kasi katulad ngayon, may COVID naman tayo. Oo. Ganito po yan, ma'am. Ma'am Elisa, kumusta po ba kayo dyan sa Taguig? Sa ang COVID natin? Okay lang naman? So far, okay naman. Although yung iba, may mga lugar na maraming infected. Pero dito naman sa amin, sa awa ng Diyos, safe naman. Ay, buti naman po, no? So, ganito po yan, ma'am. Dahil nung umpisa, tama yung sinabi ni Ma'am Elisa, may mga tao talaga na gustong pumunta sa project site kasi syempre, gusto rin makita, no? Although ngayon, may limitasyon kasi may mga lugar na highly infected ng COVID. So, mula nung nag-umpisa yung COVID, yung mga developer actually, nag-iba rin yung takbo ng negosyo. Lahat actually. So ngayon, ma'am, ang nangyayari, yung developer mismo ay ngayon may ano na sila, may marketing assistant na mga staff na sila. Na sila yung nagfa-facilitate doon sa mga kliyente natin regarding doon sa pag-avail, pag-view, or pag-process ng kanilang mga housing applications. So, una, ang gagawin lang natin, Ma'am Elisa, is kontakin yung respective na developer doon sa gusto ng buyer. Sa bawat developer na po yon, meron po silang tinatawag na marketing assistant, no? Meron po sila ngayon halos lahat. Lahat ng mga na-invite natin na mga developer, meron na po silang mga marketing assistant. At ito po sila, ma'am, ang kino-contact natin para mag-facilitate doon sa mga possible prospect na kliyente natin na gustong mag-avail ng property nila. Either mabisita sa project site or bibisita sa opisina nila or magre-reserve sila or magpoproseso ng mga housing loan nila. Ito po silang mga marketing assistant. Kaya ito po yung situation ngayon na nangyayari sa atin na may mga taga-ibang lugar na nakapagbenta rin sa ibang lugar. Dahil doon sa mga marketing assistant na nasa kumpanya talaga mismo, ma'am. Yes. So ang gawin lang natin yan, ma'am, magpatulong ka lang doon sa upline mo para ma-contact yung respective developer po. Okay, sir. Gaya nung isa na bago lang no, mga 2 days ago ata yun, si Ma'am Ophelia. Si Ma'am Ophelia kasi nasa ano yan eh, hindi ko alam kung saan banda sa Maynila, pero nakabenta kasi siya ng house and lot na gawa ni Bria Home sa Ormoc City. Yung kliyente niya, i-facilitate nung marketing staff ng Bria Homes ng Ormoc. So, yun. Bulacan. Ayan, nandiyan pala si Ma'am Ophil. No? Bulacan. Sorry, Ma'am Ophil. Bulacan pala siya. So, yung na-close niya, Ma'am Elisa. Si Ma'am Ophil, Ma'am Elisa, nasa Bulacan. Yung na-close niya, nasa Ormoc. Kinontak lang yung developer din. Para maging parang ganun ang sistema po, ma'am. Kasi online na lahat, ma'am eh. Opo. Kaya Okay nga po, dito, sir. Salamat. aralin lang siguro natin talaga mag-online. Kasi, ewan ko lang ha, ito personal lang. Medyo tatagal pa to si COVID. Oo nga eh. Kumbaga, kailangan lang talaga natin mag-adjust. Kasi si COVID, hindi naman siya nag-a-adjust. Tayo yung nag-a-adjust. No? Opo, sir. So, kumbaga, aralin lang natin ano yung kayang aralin natin. Sabi ko pa nga sa sarili ko, nung nag-college ako, wala pa akong computer subject. Meron Spanish. Walang computer subject. So, inaral ko talaga. Inaral ko because kailangan eh. Kailangan. So, gumagawa kami, nag-i-enroll ako ng mga short courses. Sa online lang. Kasi wala tayong choice eh. Hindi naman, sabi ko pa nga, hindi nag-a-adjust si COVID. So tayo ang mag-a-adjust.
Tao ang mag-adjust talaga. Tao talaga. Wala talaga eh. Akalain nyo ha, guys, last Sunday, gusto kong kumain ng bibingka. Nag-order ako online, bibingka. Dati ho, dinadaanan lang sa kalsada yan. Ngayon, kailangan mo nang ipa-deliver. So, lahat siguro, ipa-deliver na. Kahapon, nag-order yung anak ko ng lumpia. Deliver. Dati, pinupuntahan, bili ka ng lumpia. Last week, order ako ng isda. Deliver din. Facebook. So, nag-iba na talaga. Nag-iba na. So, may mga tanong pa po ba dyan? Kanina po, doon sa presentation, kasi may nag-feedback sa akin na minsan daw yung presentation ko medyo mabilis. So, kanina ho, tinatry ko talagang babagal-bagalan kahit paano para ma-catch up ba. With which I understand naman. Kasi ang transmission kasi ng signal minsan mahina eh. So I have to slow down also with the presentation. Pero ang advice ko, friends, no, hindi naman talaga natin makuha sa isang upuan eh. Listen to it over and over again. Kasi the more you listen to it, the more it becomes clearer. And the more your understanding becomes wider as well. Walang magic po sa negosyo eh. You've got to really learn it step by step, no? Step by step. Sana wala na tong COVID, ma'am, para makapunta ako diyan sa Taguig, Ma'am Elisa, makabisita naman, no? Nandiyan pa naman si Ma'am Ophil din sa Bulacan. Matagal din ako nakapag-stay diyan sa Bulacan. Sa Baliwag. Binata pa ako dati. Saan ka ba banda sa Bulacan, Ma'am Ophil? Nandiyan pa ba si Ma'am Ophil? San Jose del Monte, Bulacan. Oh. May COVID ka, inuubo ka, sir. Oo nga eh. Naalala ko, I perfectly understand na I remember my younger days kasi nag-i-explore ako eh. Nag-i-explore ako ng ng opportunity sa buhay. Napadpad kasi dito kung pag nasa kasi ma'am, pag nasa Visayan region, para bang pag nakapunta ka ng Maynila, para na yung para na yung American dream eh. Dati. No, pag dito ka sa Visayas, gusto kong pumunta ng Maynila. Yun ang nasa mind eh. So, sinubo ko talaga. Gusto kong pumunta ng Maynila, maghanap ng oportunidad. Sa Bulacan ako napadpad, diyan sa Baliwag. Grabe. After 1 year, umuwi ako. Sabi ko, mamumulubi ako dito. Grabe, ang mahal lahat. Yung inupahan ko na bahay, na kwarto, na napakaliit. Grabe. Nagsawa pa ako ng kakakain ng Ma'am Elisa, tilapia. Opo, marami doon sa Bulacan. Marami doon sa Bulacan. Sabi ko, uwi ako ng Visayas. Hindi ako pumunta ng Cebu. Pumunta ako ng Tacloban, Leyte. Sabi ko, hanap ako ng ibang lugar. Pumunta ako ng Tacloban, Leyte. Doon, medyo gumanda yung buhay. Nakapag-negosyo-negosyo ako doon. Hanggang nag-ikot-ikot na. Sabi ko sa sarili ko, di na ako babalik ng Luzon. Ang mahal-mahal dito. Pero, again, yung cost of living naman is siyempre, yung sweldo naman doon sa Luzon, mas mataas naman kaysa dito sa probinsya din naman. So, parang pareho lang, kung tutuusin. Parang pareho lang. Malaki yung range ng sweldo, pero yung gastusin naman malaki din. Opo. Ganun. Napansin ko lang, sir. Parang malayo yung mga location ng nyo, no? Na mga agents natin, ma'am? Hindi, itong mga, nyo, tawag dito? Yung sa mga lugar ng nyo, itong mga bahay. Hindi ko alam. Ma'am? Actually, ma'am, dyan kasi sa Luzon, ma'am, within Metro Manila area, bihira na kasi makakita ng house and lot dyan eh. Kadalasan, na yan, mga condominium. Kahit dyan nga sa Taguig eh, halos condominium na rin eh. Yung mga housing development sa Luzon area, usually makikita mo Cavite, Pampanga, saan pa ba?
Bulacan naman meron, pero iilan lang talaga. Kadalasan, condominium na kasi. Sa metropolis na kasi kayo man eh. Metropolis na. Ang Taguig kasi hindi na rin yan countryside eh. Metropolis na city na rin yan eh. Opo. So, usually makikita mo dyan sa Taguig. Ang nagsisatayuan dyan, mga condominium na rin eh. Opo, ngayon po. Mm. Sa kanang hawak. So, kaya ma'am yun, ang naging nangyari, yung mga developers, dahil din siguro ma'am sa sobrang mahal ng lupa sa city. So, pumupunta na lang sila doon medyo sa a little bit mura-mura pa na presyo siguro ng lupa't bahay para makapagtayo ng subdivision. Sige po, sir. Okay na Sige yun. ma'am. Meron pa bang questions po diyan na gusto niyo ipaabot? Kasi kung wala na po, if nakapag-decide po kayo, imbitahan ko po kayo, no? You ask the person who invited you, humabol ho kayo ng enrollment. Pa-enroll po kayo ng training ngayong hapon for Instagram. Kasi ganito po yung situation. Yung Instagram po, meron po siyang growing population. Marami na po ang gumagamit ng Instagram at millennials. Based dun sa survey na binasa ko, most of the users ng Instagram are ages 25 to 35 years old. So these are the people na mga working people to, working class. So if they are active in the social media na Instagram, kailangan din nating pasukin yan. Kailangan din natin ma-expose ang sarili natin dyan sa Instagram na yan kasi we're looking for the fishes. And where the fishes are, that's we are going to throw our nets. So, aralin natin. Aralin natin kung ano yung dynamics ni Instagram. Kasi ako, I'll be honest, ngayon lang ako nag-download ng Instagram. Kasi ang gamit ko lang usually Facebook eh. And hindi pa ako medyo komportable gumamit ng Instagram. Pero nakikita ko ang daming mga nagpa-follow na doon. So sayang din pag hindi natin makuha yung mga target audience natin diyan. So total libre naman mag-download ng Instagram. So samantalahin na lang natin. So enroll po kayo, no? Kayo ng link, enrollment link doon sa mga uplines nyo, sa consultants nyo, tapos enroll po kayo. Importante na we have to start learning. Kailangan ho talaga. Hindi po siya pwede pong hindi po tayo mag-aral ng online, ng social media. Kasi hindi na po, sabi pa nga nila new normal. Ang ibig sabihin, ito na talaga ang normal. Pag tayo po ay nagkita-kita na one day, ang tawag po doon, abnormal. No, ang tawag po doon, abnormal. So ito na talaga ang new normal. So aralin natin. Let's endeavor to learn and improve ourselves. Ako nga, minsan, nagpag-isip-isip ko, ang dami nang gumagamit ng TikTok. Paano kaya gagamitin tong TikTok na to sa real estate? Napag-isip-isip ko yan. Paano gamitin ang TikTok sa real estate? Kasi ang dami. Halos lahat ng kakilala ko nagti-TikTok na eh. So, ibig sabihin, may growing audience dyan, may growing market. Pag na-capture natin yung mga TikTok users na yan, potential buyer yan. No? Ganon ang role ng social media. No? So, maraming salamat po sa oras na binigay nyo. At sana ho, kita-kita tayo ngayong hapon at mag-enroll po kayo doon sa Instagram. Kasi magandang training po. Ito po ay bigay sa atin ng Growth Digital. Sila po yung kinunan ko ng training na to. Hindi po ako ang magkakandak ng online video course na to, kundi yung Growth Digitals po. No? Kasi I always believe pag hindi ka magaling sa isang bagay, kumuha ka ng magaling para tayong lahat ay magiging magaling din. So that's why we source out. Okay? Thank you and God bless you all. Bye-bye!